Safford Jokes. Good morning mga kapaparts! Susubukan natin magluto ng ampalaya sa manok. So ang ampalaya ay galing na sa garden, ang manok ay naman ay galing lang dyan sa bakuran, may kasamang itlog. So abangan mga kapaparts, huwag kalimutan mag-subscribe sa Paparts Jokes. Tayo na, magluto na tayo! Tigman na natin mga kapaparts! Ampalaya galing lang sa garden. Ang manok ay galing rin sa bakuran. Lahat ay mapupulot lang natin sa ating paligid. At saka yung itlog. Hindi na kailangan pa magbili pa mga kapapart. Safford Jokes.
Let's try it. Tigman na natin mga kapapart. Ampalaya galing lang sa garden. Ang manok ay galing rin sa bakuran. Lahat ay mapupulot lang natin sa ating paligid. At saka yung itlog. Di na kailangan pa magbili pa mga kapapart. Yan ang mga alternatives, no? Ampalaya sa manok na may itlog. Napakasarap. Natives. So hindi na tayo kailangan pa magbili. Mag-alaga ng manok, magpa-itlog ng manok, magtanim ng halaman, mga gulay upang may mailuluto at kakain. Napakasarap. Masarap sa kamalutong. Mga kapaparts, huwag kalimutan mag-subscribe. The Papart Jokes. Safford Jokes.